with the boy Maestro. Yeah! Mag-unbox tayo ngayon ng Raze Taurus Mini. So mas maliit to sa Raze Taurus. Nakita ko na kasi siya ulit. So si Michael lang hindi pa nakakita personally. Oy, bawal na malasan. Roar. Bawal na malasan. Nalasan na si Michael! So, ayan. Bakit tayo simula? Bumili na siya! Tuluyan na siyang nalason. Ito yung unit niya. Display lang namin ngayon para sa video. So, naka-Raze Taurus XT na siya. Congratulations! Nalason na tuluyan! Okay, let's go. Yes! Euro. So, ito yung mas murang version ng Raze Taurus, alright? Mas budget friendly. Kung gusto nyo makita yung kung gusto nyo yung dual pole style, ito, meron tayo mas mura. Napakaganda! Let's go! Alright, so napakagandang electric scooter right out from the box, poging-pogi na. Tama ba, boy? Oo naman. Oo naman, yeah. Cute dyan. Cute. Cute? Pogi na, cute pa. Cute pa. Parang sino? Parang si ano. Roar. I-unfold na namin siya, no? Tatanggalin namin yung mga foam. Let's go. Napakagandang electric scooter, nako. Napakamura pa. Shucks. Ano yung box, pre? Panira ng shots. Assembled na. Napakaganda. So, yan yung comparison nyo. Ayan. Si Taurus Mini and si Taurus. Yan. So, yung mga kasama niya, usual, multi-tool, manuals, charger, tsaka replacement screw. Tingnan natin lakas. Okay. Bam! Super powerful. Yan, makikita mo yung magandang hydraulic shocks niya. Napakagandang electric scooter. Yan. Oh, yeah! So yan, meron tayong promo sa first 5 units na mabebenta. Free hydraulic brake upgrade. Napakaganda. Parang ano siya. Brother talaga siya. Brother. Siya yung little brother. Little brother. Yan. Alright! So, tapos na yung unboxing natin and first look ng Raze Taurus Mini. Alright, so sa mga clients na gusto ng pogi na agad right out from the box, batak na batak kahit medyo maliit, kasi Raze Taurus Mini, ito yung para sa inyo. Alright, so napakamura lang ng unit na to. 39,999 into price. Imagine yun, naka-dual motor na kayo. First 5 customers, meron na agad hydraulic brake upgrade, you know what I mean? Tubeless na yung gulong na ito, alright? Very powerful. Same na same sa Raze Sigma version 2. May seat na rin. May seat na rin. So, kompleto na. Ang mura pa. Alright, so, on to the next unboxing. Panoodin nyo na lang. Yeah, boy? Yeah, boy. Okay, a bit away. A bit away. Let's go.